Welcome back sa aking channel. Ang video na ito ay tungkol sa checklist na makikita mo sa UDI. Ang checklist ng UDI, doon natin makikita kung ano ang mga kailangan nating requirements para tayo ay makapag-submit ng visa application papunta dito sa Norway. At kung na-download mo na ang checklist, ipapaliwanag ko sa iyo kung ano lamang ang mga requirements na dapat mong kunin o ano lang ang dapat mong i-comply. Ito, makikita sa checklist, Royal Norwegian's Embassy, Document Checklist Schengen Visa to Norway. List of supporting documents to be submitted by the applicants in the Philippines. So, ito po yung mga requirements na dapat isubmit po natin kung mag-a-apply po tayo ng visa papunta sa Norway. Una po, general requirements. Nandito po makikita sa checklist, pero hindi naman po lahat ay kailangan mong i-comply kung hindi naman applicable sa inyo. First, in the general requirements, original passport. It should be valid for 3 months after the intended travel and containing at least 2 blank pages. And then, copies of the bio page and news pages. So, dapat may original passport ka. Next is one photo, not older than 6 months and not edited. This photo is a passport size, which you can avail in the BFS kung mag-a-apply ka na ng visa, at pwede rin namang magpa-picture ka na sa mga photo center. A signed print out of the harmonized application form from the UDI online application portal. Makukuha mo lamang ang form na ito kung nakapagbayad ka na sa UDI website at mayroon ka ng lahat ng requirements, saka ka pumunta ulit sa UDI website para magbayad at saka mo makukuha ang form na ito, harmonized application. Susunod naman ay ang travel medical insurance. It should be valid for the entire trip and the entire Schengen area with a coverage at least 30,000 euro. So, sa UDI website, doon makikita natin ang mga accredited na insurance. Mamili lang po tayo doon para sure po tayo na hindi tayo pakukuhain nila ng bagong insurance. Next naman is proof of financial means. Kung sponsor naman ang iyong visa na a-applyan, ang kailangan mo lang isubmit ay ang bank statement ng iyong sponsor. Pero kung may pera ka naman din at may mga account ka, mga bank statement, pwede mo rin yung ipakita sa iyong visa application. Pero kung wala kang pera tulad ko, maaari po lamang bank statement lang ng sponsor mo. Next naman ay ang proof of travel arrangements. Next naman ay ang pinaka-importante, proof of ties in the Philippines. Yun nga, ang sabi ko, ito ay importante sa pag-apply ng visa. Dapat mayroon tayong mahigpit na rason kung bakit tayo babalik ng Pilipinas. Pwede dito ang proof of social security contributions, copy of your estate property kung mayroon ka, proof of your family ties kung may anak ka tulad ko, kailangan mong mag-submit ng kanilang mga PSA birth certificate. At marami pang pwedeng gawing strong ties kung may trabaho ka. Humingi ka ng mga documents mo na patunay na nagtatrabaho ka, at kung student ka naman, humingi ka sa registrar nyo ng documents na nagpapatunay na nag-aaral ka pa. Proof of occupation, kung wala ka namang trabaho, hindi mo ito kailangang i-comply, at kung may trabaho ka, dito makikita yung mga kailangan mo kung employed ka. Certificate of Employment, Certificate of Leave of Absence, latest income tax return. Kung ikaw naman ay self-employed o may negosyo, ito yung mga kailangan mong isubmit sa iyong proof of ties. Proof of company registration, latest income tax return, business financial statement. At kung ikaw naman ay student,
Kailangan mo ang proof of enrollment at certificate of leave of absence if traveling during school year. Next naman dito makikita kung if traveling with spouse or children, kung magta-travel ka kasama ang iyong asawa or may bata, kailangan mo ang marriage contract certified by the PSA. Birth certificate ng iyong anak dapat ay PSA, hindi po live birth. Dito naman po sa proof of accommodation, kailangan po ang confirmation of your hotel booking, hotel voucher, or kung sponsor ka, dito mo kailangan ang sponsorship form. Kailangan yung fill upan ng iyong sponsor at ibabalik sa iyo through email na may pirma na at fill up ng sponsor. Dito naman sa non-Philippine applicants, hindi mo ito kailangan. At kung may minors ka nga nakasama, or if the minors is traveling alone with only one parent, written consent of non-traveling parent or legal guardian. Kailangan po ng consent. If the name of the father does not appear in the PSE, no consent is required. Kung hindi po nakapirma yung ama ng anak mo sa PSE, hindi na po kailangan ang consent niya. Next is copy a bio page of parents or legal guardian's passport. Birth certificate certified by PSE. So if traveling alone, Department of Social Welfare and Development, DSWD clearance. So dito naman makikita ang documents to be submitted depending on the purpose of the trip. So kung tourism ang iyong purpose, kailangan mo ang detailed day-to-day itinerary. Pero kung sponsor ka tulad ko, kailangan mo ring gumawa kung ilang, for example, 30 days ka dito sa Norway, kailangan mong may schedule kung anong gagawin mo araw-araw. Pero hindi naman yun talaga ang susundin mo, gagawa ka lang ng parang schedule. Ikaw naman ay family or friends visit, tulad ko, visit visa, may sponsor ka dito at bibisitahin mo. Ang kailangan mo ay proof of sponsorship and proof of accommodation. Kailangan mo dito ang sponsorship form na kinuha mo sa UDI website. At ang proof of relationship nyo ng sponsor mo. Dito, kailangan mo ang mga messages nyo, mga picture together. At kung nakapunta na siya sa Pilipinas, kailangan mong isubmit. At kung ang purpose mo naman ay traveling for the purpose of business or an official visit, makikita mo dito, certificate from the employer, invitation from the inviting company, proof of recent business contacts. Hindi na lang natin ito isa-isahin kasi hindi naman ito applicable sa visit visa. So dito nakalagay, kung wala kang time mag-apply ng visa, may option sila. If you want another person to represent you during the case process, you can give the person a power of attorney. So kailangan mong magpa-attorney. If you are applying for a long-term visa with multiple entries, we recommend you that you submit your previous visa with entry-exit. So kung gusto mong mag-apply ng multiple entry, kailangan nakailang balik ka na sa Norway. At dito naman, makikita mo ang applicant's remark and signature. Dito, kailangang permahan mo ito na nagpapatunay na ikaw ang mag-a-apply ng visa. Maraming salamat sa panunood. Sana po ay isubscribe nyo po ang aking munting channel. Thank you for watching!